sagot ng pastoy nila na inaangkin ng pastoy ng Seventh-day Adventist na itong Seventh-day Adventist hindi si Kristo yung founder. Nawala ta? Father Darwin, nawala. Nawala ko, nawan. Nawala. Nadungog mo muna ko. Nadungog pero ang Okay, sige imong lang. kuan. Friend. Okay na. Una. Okay. Ang pastor, kining Yeah. ang imong gi-mention tulo ka founders si James White, Ellen White, usa tong usa? So dito, yun yung inangkin po ni inangkin po ni Pastoy Bacalares na yung SDA kahit hindi po nakasulat sa 27, 28 fundamental doctrines ng Seventh-day Adventist, inangkin po niya na yung founders ng Seventh-day Adventist, Ellen G. White, James White, and Joseph Bates. Yan po yung inangkin po niya. Harap-harapan po yan. And syempre, ang ating mga kaibigang itong tinatawag na mga Seventh-day Adventist, dapat, yan po yung tingnan po nila eh. Yung sagot ng pastoy nila na inaangkin ng pastoy ng Seventh-day Adventist na itong Seventh-day Adventist hindi si Kristo yung founder. Kung hindi, si itong tatlong Amerikano. Meron pang isa doon si Andrews, kung hindi ko magkamali, John or Joseph Andrews. Yun. Okay, so ngayon, i-continue po natin. Ito po yung continuation po natin. Kung hindi po kayo nakapanood ng part 1, so nakapost na po yung part 1 mga sir, mga ma'am. And ngayon, yung part 2, mga sir, mga ma'am. Okay, sige, play po natin. Si Joseph, usa tong usa mo? Bates. Joseph Bates. I-repress na ko ha. Ito, inulit ni Pastor Bacalares yung sagot. Okay. Ang akong tubag, walay pangalan gibutang diri. Pero gusto magiging ka na ngayo, dito ko nikuha sa uban nga referensya sa Seventh-day Adventist. Yes. Which is na ang pangalan ni Mrs. White, na ang pangalan ni Joseph Bates, na ang pangalan ni James White. Wa ba ma-appeal diri igsoon si Kristo? Ma-founders? Ayun. So, gumamit na po ng technicality dito si Father Darwin Gitgano. So, dito, ang question is about the founders of the Seventh-day Adventist. Siyempre, hindi naman po ito, hindi naman po sasabihin po natin na ang Seventh-day Adventist, angkinin po nila na sila po'y huwad na sekta. So, angkinin po nila na ang kanilang katuruan, ang kanilang sekta ay kay Kristo. So, ngayon, parang pinapasok lang po ni Father Darwin yung argumento ni Mr. Bacalares na concerning sa founder. So inangkin po ni Mr. Bacalares na itong si Joseph Bates, Ellen G. White, and James White, ito po yung founders ng Seventh-day Adventist. So gumamit na po ng teknikalidad si Father Darwin. Kasali ba diyan yung pangalan ng Panginoong Jesucristo? Panoorin po natin at pakinggan po natin yung sagot ni Mr. Bacalares. Okay. Ang word nga founder manggod dili parehas sa sinabtan sa Seventh-day Adventist sa Roman Catholic Church. Dito na yung founder na nakaka-plug. ito na. Sige. Na kumiyong kay ka founder, lahi ang inyong understanding sa word ng founder, ang Bisaya ninyo sa inyong founder is magtutukod. Actually, nakakahiya po itong klaseng interpretation ni Pastor Chris Bacalares eh. Actually, siyempre meron po mga teacher or doctor of literature or doctor of letters o kung baga or doctor of English grammar kung baga, doctor of literature na tinatawag na na alam po nila yung basic functions ng tinatawag na noun, verb, adjective, pronoun, yon. Alam po nila. Nasa elementary po yan. Elementary, high school, nandyan na yan. So dito, gina-justify ni Mr. Bacalares na iba do yung interpretation ng mga Katoliko at Seventh-day Adventist concerning the word founder. Ano po yung explanation po niya dito? Sige po, i-continue na lang po natin, ha? Unya inyong i-drive dito sa Matthew 16:18, nga diin wala man ang word ng founder.
tinatawag po itong fallacy of silence and also tinatawag na rhetorical fallacy. Bakit po? Kahit hindi po nakasulat letra por letra yung word na founder sa St. Matthew chapter 16 verse 18, but the essence and meaning of the word founder, na ibig sabihin establisher, origin, yan. Nandyan po sa nandyan po St. Matthew chapter 16 verse 18. Kaya nga sinabi ng Panginoong Jesucristo, "Thou art Peter, I will build my church." The word build, I will build. Ibig sabihin, the act of building. Yon. So ang tao, ang isang person or ang noun na merong action of building, o meron po siyang act of building, so ang tawag po sa kanya, establisher, builder, or founder. Yan po, mga sir, mga ma'am. Yan. So ngayon, sabi niya, ay wala naman pong mabasa po dyan eh. So ibig sabihin, si Mr. Bacalares, nagbabasa ng mga salita sa banal na kasulatan na hindi po gumagamit ng tamang comprehension grammatically. Yan po mga sir. Okay, continue po natin mga sir, continue natin. Nga build na may tuwa dito. So kibali, kung mag-isgot og founder, kami mo'y magubad, ana nga definition. Ganun po ba? So ibig sabihin, meron na pong sariling rules of grammar itong Seventh-day Adventist. Yan po ba yung Yan po ba yung itinuro ng itong tinatawag na ang mga Adventist colleges? Gumagawa na po sila ng sarili po nilang rules sa grammar. Ay, nalang. Ano pa? So gumagawa ng sariling rules sa grammar itong mga taong ito. Sige, continue natin. So sabi niya, yung pagkakaintindi nyo, iba sa amin. Iba daw sa atin, ha? Kasi iba daw yung pagkakaintindi nila sa word na I will build or the term founder sa interpretation ng Katoliko at interpretation po nila. Tuwan ko lang kung ako sa totoo lang po, ha, nahihiya po ako kung ako yung member ng Seventh-day Adventist, mahihiya po ako kung ganito po yung argumento ng aking pastor. Bakit po? Kasi nag-aaral po tayo Alam po natin yung basic rules of grammar at saka yung tinatawag na mga functions ng mga words sa isang sentence. Basic po yan Merong verb, merong tinatawag na noun, merong adjective. Basic rules po yan Pag meron po kasing sentence, meron po siyang standard function. So dito, ang pinagdidiskusyonan po nila, yung ang argumento na pinagdidiskusyonan po nila, concerning the word founder. Kasi iba daw yung interpretation ng Katoliko at sa kanila. Kasi sabi niya, na ang interpretation daw po ng Katoliko, founder, ibig sabihin builder, originator. Tama naman po. Yan po kasi nakasulat sa mga dictionary. Sa kanya, iba. Nagbabasa din po ng dictionary. Okay, sige, po natin, i-continue po natin, ha? I-continue natin yung kanyang argumento. Dili ang nangutana. Muna akong tubag igsuong gitgano. Kung sa manday na definition sa founder, igsuon. Dagan man definition sa founder. Nagadepende siya sa context. Kay Nagadepende sa context. Ano ba ito? Talagang natatawa po ako sa argumento ni Mr. Bacalares Sige po, continue natin. Nga daghan og meaning. Just like for example, watch. Naay watch nga noun, naay say watch nga verb. So kung mangyong ka-founder, nagadepende. Ang layo-layo na ng explanation niya, ni Mr. Bacalares. Ang tanong is ano yung definition ng the word founder? Sa depende. Sige, dapat tumbukin na po niya Sige. Sa context. So, this nga area, ako moingon, dili. Nawa na po siya, ison. Nawala na naman si Mr. Bacalares. Nawa si Pastor. Nawala ang connection ni Pastor. Pastor, nawala ka? Pastor. Sige. Ang audio niya, nawala? Nawala. Nawala daw yung nandyan na. Sige, wala ang signal. Sige. Sorry. So, unsa may... Sige, go. Mo palok na ko, Pastor? Paliw. Unsa may exactly saya sa founder?
O ito, Base sa Pina- inyong mga... pinatranslate na po ni Father Darwin si Pastor Bacalares concerning the word founder. Bakit po? Kasi iba yung presentation po niya sa definition eh. Definition yung hinihingi pero ang ginagawa ni Mr. Bacalares, hindi po niya maibigay yung exact definition, ang ginagawa po niya comparison. Hindi po yun yung tanong eh. So dito pa lang, kung sa puntos po ito, hindi po nakapunto si Mr. Bacalares dito. Bakit po? Kasi unresponsive eh. Okay, continue natin. Okay. Okay. Nagamit mo yung dictionary. Ayun, di ba? Di ba itong si Mr. Bacalares nung last na naghahamon po siya. Sabi niya walang referensya. Biblia lang. Di ba? Yan po yung sinasabi ni Mr. Bacalares eh. Huwag tayong gumamit ng referensya. Walang rules. Ngayon gumamit ng referensya. Nag-o-object pa. Ay na lang, sabi ninyo, walang rules. Ngayon, anong ginagawa ninyo? Parang kinakain ninyo ang sarili ninyong sarili po ninyong suka. Diba? Ay, sige, continue natin. Pero kung tugatang pa nimo, wala rin ba tayo reference? Ako basahon. May problema. Basahin soon. Okay, ako basahon. Sige. So, babasahin po niya. So, kinuha pa po ni Mr. Bacalares Ako yung ang dictionary. Gitawag nga English Visayan Dictionary. Sige daw. Ano siya? Nakita man ninyo? Okay? Ako basahon ang word nga founder diri. Sige. Ano raw? Sabi Ano raw siya, yun? ang nakabutang diri, kajat. Sige daw. Tingnan natin. Okay. Founder. Tara, Sige. founder, Hmm. taga-kaplag, magkakaplag. Actually, hindi po eh. Ay, nanlilin lang itong pastor na ito. Founder nakalagay daw pagkatapos nakakaplag. Yung term na founder, hindi po yan verb. Noun po yan. Ay, nalang siguro ang binasa po niya, the word found. Yung the word found, meron po kasing yung sinabi po niya, tama po yun, na meron pong mga meanings. Meron pong noun, meron pong verb, meron pong adjective, depende sa pagkagamit. Pero yung binasa po niya, hindi po founder eh. Found yung nakalagay. Bakit po kasi, ganyan na ba talaga ka sira ang utak ng nagsulat ng dictionary na ginagamit niyo, Pastor Bacalares? Ha? Na yung... Ano ba yan? Possible na ang inalagay dyan, found. Yes, naniniwala ako. Bakit po kasi ang past tense ng found? Pero hindi po pwede na ang noun po niya gagamitin po founder. No! Wrong po. Ang noun ng tinatawag na find and found, ang noun po niya, finder. Finder po. So kung gagamitin po ninyo na yung aklat ninyo na tinatawag na the 27 or 28 fundamental doctrines na nakasulat sa mga aklat po ninyo, nasasabi po yung founder si Ellen G. White, nakakaplag, ay hindi po yun pwede. Bakit po? Kasi pag sinasabing verb po kasi dapat meron pong receiver. Meron pong tinatawag na receiver sa action na ginawa ng isang noun. Ang sinabi ng aklat nila, what people need to know, actually, na-present din po ito ni Father Darwin eh. Ito po page natin ito yung gift of prophecy. Yung ginamit ito ni Father Darwin eh. Ito po, babasahin ko po mga sir Ito po. The gift of prophecy was active in the ministry of Ellen G. White, one of the founders of the Seventh-day Adventist. Saan dito ang receiver? Kung verb ang ginagamit dito, na founder, itong founder dito, verb po siya. Sino ang receiver?
ano ang receiver. Kaya nga gumamit po ng one of the. Ibig sabihin po dyan, particular. Particular noun na binabanggit na nag-identify sa function ng noun na sinabi ng kanilang aklat. Ay, nalang. Ano ba yan? Ano ba yan? Mga member ng 70 Adventist, yan po ba ang pag-iisip ng ay, nalang. Sige, continue na lang po natin talaga. Natatawa po ako at naaawa eh. Sige, continue natin. Nasa in English nga establish, to establish. Example. Oh, another meaning po niya. Another meaning po niya sa word found, hindi po founder. 'Di ba? Oh, umuha na naman po ng ng aklat. Kini. Sige. Merriam-Webster Dictionary. Ano ba 'yan? Anong edition 'yan? So, katong gisulti na kog taga-kaplag na diri. Sige daw. Nasa diri ang word nga established. So, gusto po niyang bigyan ng dalawang meaning yung word na founder. Nakaka-plug and establisher. Ano ba yan? Ay, nalang. Sige, continue natin. Sige. Founder? One that founds. Yan. So nakaka-plug. One that founds. Hindi po. Yung pouch po dyan, act of establishing po yan, act of building. Ay, ano ba ito? Actually, swerte lang po siya na pari po yung kaharap po niya. Bakit po? Kasi yun po niya. Yun po yung tinatawag na yun, diba? Actually, ay talagang ako sa totoo lang po, naaawa po ako eh. Sa argumento ni Mr. Bacalares dito, naaawa po ako kay Mr. Bacalares. Insulto po ito sa mga 70 Adventist na mayroong pinag-aralan eh. Insulto po ito sa mga 70 Adventist na tinatawag na graduated from the Adventist colleges. Bakit po? Kasi basic po yan eh. Basic po yung grammar eh. Yung English grammar, basic po yan. Even nga yung tinatawag na Tagalog. Si Mr. Pastoy Ogok, pasok ka po, Pastoy Ogok. Sige po, papasukin po natin ito. Kasi pag tayo po yung papasok po sa kanya, bibigyan po niya tayo ng number na patatawagin po yung personal. Si Pastoy Ogok, ito na po. Nandyan na po yung link. I-click lang po ninyo. Pasok po kayo. Okay. Sige po. Okay, sige. Wala po ito eh. Sige, continue natin. Establish. Ano raw? Sige, sunod mo na pinaga ko na kung Exxon. Gamitin mo ang Webster Dictionary. The one that founds. Found is verb. It is a present tense. Found. Ang iyang past tense is founded. Iyang noun is founded. Ang term find, amo na Ayun. Gilektura ng basic English. Basic grammar. Sige po, sige. Ang term find, present tense, ang iyang past tense is found. Ang iyang found gapon. Ang iyang noun is finder. Yeah. So, dapat gamiton pastor, dili founder, kundi dili finder. Dili ba? So ibig sabihin pala dito, itong aklat po nila, mga sir, mga ma'am, itong sa page 224. Basahin po natin ha. The gift of prophecy was active in the ministry of Ellen G. White, one of the finders. Dapat hindi founder. Finders. Diba? Dapat hindi po founder yung nakalagay, dapat finder.
Kung ganyan po yung interpretation, one of the finders of the Seventh-day Adventist. So, ibig sabihin, isa po ito sa nakahanap sa Seventh-day Adventist. So, kung ganyan po yung tinatawag na pag-iisip, so ibig sabihin, before ang 1863, nandyan na po yung Seventh-day Adventist. Eh, sino ang nagturo sa kanila na nandyan yung Seventh-day Adventist before ang 1863? Di ba? Wala na eh. Talagang nakakahiya po. Sige, continue natin. Sa imong presentation, mo na imo. Hindi po. Facts mong pinag-uusapan dyan. Facts po yung pinag-uusapan mo na imo wrong. Kaya nga merong dialogo eh. Kaya nga meron pong tinatawag na, actually informal debate po ito eh. Informal na argumentation or discussion para ipalabas po yung ipapalabas po yung katotohanan. Kaya nga eh. So ngayon, kaya nga nagpo-provide ng tamang mga definitions, tamang mga libro para ipalabas yung katotohanan. Hindi po pwedeng sasabihin na, ikaw, ngayong pag-iisip mo, re-respetuhin ko. Hindi po. Kasi itong tinatawag na itong debate po kasi is a way of levitating the truth. Isa po ito sa pamamaraan na ipapahayag at ipapalabas po yung katotohanan. So kung ganyan po yung pag-iisip ni Pastor Bacalares, so ibig sabihin, yung ginagawa po niya, yung pagharap po niya sa pari po natin, parang sinasabi po niya na itong diskusyon na ito, parang battle of opinions lang. No! Mali! Mali po yan. Mali po yan. Sige po, continue natin. Pero ang word magud nga founder, gikan sa word nga found. Ito parang na po eh. Actually, kung totoo talaga, na yung binasa po niyang dictionary, founder po yung nakalagay pagkatapos nakakaplag, dapat binasa po niya ulit. Dapat i-insist po niya. Eh bakit hindi po niya i-insist? Bakit? Kasi yung nakalagay doon sa dictionary, binasa po niya, hindi po founder, kundi hindi found lang. Ng past tense ng find. Hindi po noun. Actually, meron po tayong mga teachers dito eh. Meron po tayong mga principals na nanonood po sa programa po natin. Di ba mga sir, mga ma'am? O meron din po tayong mga kaibigang mga Seventh-day Adventist na yung teacher po ng grammar. Wag na po tayo maghanap pa ng doctor of letters or ano pa. Wag na po maghanap. Doon lang po tayo sa tinatawag na basic presentations or interpretations ng English grammar. Wala eh. So ibig sabihin, palpak po yung paggamit po niya sa tinatawag na dictionary na sabi niya, ito, founder. Hindi found yung nakalagay doon, hindi founder. Yan, continue po natin. Ang present tense, find. Yan. Busa wala masayop ning dictionary nga akong gipakita karon lang nga ang kahulugan sa word nga founder ingon siya diri ako mo sa pagbalik aron ma-accurate ang atong tubag diri sa kahanginan. Actually, kung yan po yung nakalagay sa dictionary na yan, yung dictionary na yan, mali. Mali po. Ha? Mali po. Mali po. Yung kanyang tinatawag na dictionary na bitbit, kung meron pong founder pagkatapos yung ming nakakaplag, ay maling-mali. Dapat i-recall po yan eh. Kung yan po yung nakalagay, bakit po? Kasi hindi po pwedeng mangyayari na ang meaning ng founder na noun, ang meaning po niya, verb. No! Mali! Nakakaplag. Ano ba yan? Ay, nalang. Sige. Continue natin. Taga-kaplag, magkakaplag. So tama ang akong explanation nga ang word nga founder gikan sa past tense nga found, nga ang present tense ana find, meaning nakakaplag. Actually, hindi po problema po dyan yung find, found. Hindi po yung problema eh. Bakit po? Kasi the word find, found, verb po yan eh. Action word po yan eh. Ang pinag-uusapan po natin dito is yung noun.
the word founder. That refers to a person na meron po siyang action to build, to establish, or siya po yung originator. Yan po eh. Pero wala. Actually, talaga. Naawa po ako sa Naawa po ako sa tinatawag na explanation ni Pastor Bacalares. O sige, last point po natin. Last point. Magbabasa po ako sa mga comments po ninyo. Ang founder. Naadi rin, nabasa na ako. Or, pwede sa-establish. Actually, duda po ako sa duda po ako sa dokumentong ginamit eh. Pindi lang sa paggamit sa sentence. Okay, so dito siguro baka hindi na po nakita po ni Father Darwin na wala na pong capacity to answer the question. Si Mr. Bacalares concerning the grammatical functions ng word na found, find, and also the founder or establisher. Kasi parang tawa po ako dito. Merong teacher dito. Oh, kine-question na si Mr. Bacalares. Ay, nalang Ginoo ko. Actually, ang paniniwala ko na yung binasa po niya hindi po word na founder eh. Ang binasa po niya yung word na found. Yan, tama naman po 'yon. Kasi ang word po kasi na found, marami po siyang meaning. And kung ang present tense po niya find, past tense po niya found, pero hindi po pwede na ang noun po ng tinatawag na find or found na action word or verb, gagawin po niyang founder. No! Mali! Finder ang noun po dyan, hindi po founder. Ano ba yan? Ito bang pinagmamalaki ng mga Seventh-day Adventist? Ayun. Wala na eh. Sige, last point. Pwede ang kahulugan nakakaplag, depende sa sentence. Actually, dito po kasi, sige, granting without admitting, depende sa pagkagamit. Pero dito po kasi, kung titingnan po natin, ito sa aklat po nila, page 224, the gift of prophecy was active in the ministry of Ellen G. White, one of the founders. Nakakaplag? Ay, mali yung presentation ng aklat po nila. Bakit po? Kasi ang word dito na founder po dito, tumutukoy po kay Ellen G. White na meron po siyang act of establishing eh. Di ba? Hindi po act of yung nakakaplag. Nakakaplag. Pagkayabag.